Alas 6:23 ang oras po natin na idol supply po at presyo ng bangus sa Pangasinan na natiling matatag. Para sa detalye kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Nananatiling matatag ang supply ng bangus sa lalawigan ng Pangasinan sa kabila ng mga suliranin na kinaharap ng industriya. Ayon kay Samahan ng Magbabangus ng Pangasinan o SAMAPA President Christopher Aldo Sibayan, maayos at matatag ang produksyon maging ang presyohan nito sa merkado. Sa Magsaysay Fish Market sa Dagupan City, naglalaro ang presyohan ng bangus mula 130 hanggang 170 pesos sa kada kilo, depende sa laking bibilhin. Samantala, wala umanong nakikitang kakulangan sa produksyon kahit pa inaasahan ang bagyang epekto ng lagay ng panahon ngayon sa paglaki ng nasabing produkto. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.